Magandang buhay sa lahat at sa ating third vlog, tayo ay gagawa ng unboxing ng aming online negosyo. At makakasama ko sa video na to ang aking pamangkin. So nakilala niyo siya nung nakaraang video doon sa aming mother tongue counting. So this is Porcy. Say hi to the vlog. So, umpisa na tayo ng ating unboxing. So, nakikita nyo na sa labas ng ating mga products na ibebenta sa aming online business. So, first product is yung aming mixed biscuits. 220 grams siya. So, marami na siyang biscuits. Next product is yung aming Snackers Barquillos na with chocolate filling. So, katulad siya ng stick-on na mabibili nyo sa stores. Hinaya lang, miss. Next is yung ating cheese rings na snacker. So, to compare siya sa ating products na makikita sa mall or sa ibang store, medyo malaki yung size nito kasi it's around 400 grams na cheese ring. So, sa isang upuan, siguro marami kayong makakain ito. So, hindi siya pang-isahan lang. Isang pang-group food siya. So, next product is, so, ilang pieces ng cheese ring yung aming naibenta kasi medyo maramihan yung kumukuha. Very good, assistant. I'm not assistant. Ano ka, part owner? I am a yaya. So, next is yung dance biscuit. So, biscuits lang siya na with different designs. Butter shortcake biscuits. Next is ang yung Fibisco na butter cookies. So, next product is yung ating Choco Pillows from Snackers ulit. Ito ay around 350 grams. So, malaki yung size niya. So, next na product na aming binibenta online na medyo maramihan yung in-order is yung aming Snackers na nachos. So, it comes into 3 different flavors. Merong plain, merong barbecue, at saka merong cheese. So, this snacker products is around 500 grams. So, hindi ka nalugi sa aming price kasi mura na at saka malaki na yung packaging ng snackers. Ito na kayo butang. So, ito yung cheese. Tapos, ito yung barbecue. So, makikita naman yung difference ng dalawang snackers kasi yung cheese medyo may pagka-orange yung kanyang color compared dito sa ating barbecue flavor. Lain. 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 Oh. Good! Seryo! So, the next product is yung Rich Garden na Choco Sticks. Ito yung parang finger sticks ng pretzels na biscuits coated with chocolates. So, ito naman ay 500 grams din yung net weight ng aming Choco Sticks. So, mabenta din ang product na ito. Di pwede ka unon. So, next is yung aming Big Oven Chocobron Brownies. So, sa murang halaga, makakakain ka na ng brownies. So, kung nag-crave ka ng chocolate brownies, so, pwedeng-pwede to. Next is yung aming Super Delight.
na butterscotch. Katulad din ng aming big oven. Medyo mabenta din yung product na ito. Hinahanap-hanap ng aming mga suki. So, yung Super Delight Brownies, sa murang halaga may 180 grams ka na. Pagkain ng masa kahit saan, kahit kailan. So, medyo marami kasi patok sa masa. Tira. So, meron din kaming Super Delight na brownies. So, pareho lang sila ng big oven. Pero ito is 200 grams. To compare with our big oven, which is, pareho lang pala, 200 grams yung dalawa. Pero, magkaiba yung lasa. So, nahanap-hanap din ng aming mga suki. At yung all-time favorite ng bayan, yung Ice Gems Biscuits, childhood food, kinalakihan na, hinahanap-hanap kahit ng mga matatanda. Biscuits na mayroong corona sa taas, icing. So this Ice Gems Biscuits is around 500 grams din, so hindi ka nalugi sa aming presyo. So this is the classic Ice Gems Biscuits. Tapos meron din kaming chocolate coated na Ice Gems Biscuits. So yung biscuit dito is parang plain lang na biscuit. Dito is chocolate yung flavor niya plus the icings on top. Next is yung Waffle House na chocolate cream wafer na Waffle House. So, this is, ilang grams ito? 1,000? So, yun. Waffle House. Then, meron din kaming Choco Dots. Chocolate chip cookies. This is 350 grams. Dira. Pwede, dira. At yung pinakasikat naming chocolate chips na mula sa Fibisco. This is 400 grams. Dala ko. Okay. Naya kay basi magkalabo ka. So, sa nakikita nyo, ito yung pinakamarami naming in-order. It's around 15 pieces ng chocolate chips kasi mabenta siya. Next is yung Choco Rolls from Snackers with chocolate fillings inside. Parang bilog-bilog na chocolate flavor. Nakaibutan na daw. And our last product is yung Premium Lexi Chocolate Wafer Roll. Parang Barquillos na chocolate flavor with chocolate filling sa loob. So, hindi namin inakala na ganito pala kalaki yung kanyang packaging. So, ito. So,
Diyan nagtatapos ang aming unboxing at pag-aayos ng aming mga paninda.